magsimula. My preaching this morning is entitled Strength Renewal. At po, gusto ng Lord na tayo po ay magpanibagong lakas. Nais ng Lord po yan. At dito po sa ating binasa, tingnan muna natin ang Isaiah chapter 40 verse 1 to 3. Sila po ay lugmok ng pagkakasala during their generation. At sila po ay sinako ng Babylonia. They were on exile. Kaya ang sabi ng ating Panginoon sa verse 1 at 3, sa verse 1, 41, 3. Comfort them. Yes! Aliwin mo sila. Ang ating bayan, aliwin mo sila. Sino nagsabi? Si yes? Ano? Pag ang Diyos ang nagsalita, pag sinabi niyang aliwin mo sila, bakit sila aliwin? Speak comfort to Jerusalem and cry out to her. Sabihin mo sa kanya. Sa puso. Sabihin mo sa kanya that her warfare is ended. Ang mga digmaan ay tinapos ko na. That her iniquity is pardoned. Ang lahat ng kanyang pagkakasala ay tinatawad ko na, for she has received from the Lord double for all her sins. Ibig sabihin, tinatawad na sila ng ating Panginoon. Kaya malaya na sila dapat kumilos. Amen? Sa buhay po nila, hindi na sila sa lubog ng captivity because they were exiled for how many years? 70 years. They were in Babylon. Kaya sila po ay matitigas ang ulo, kaya pinahintulutan ng Diyos na sila po ay makaptive or makapture. Na-exile po sila, kaya dinala po sila, maging yung mga hari, yung mga pantas ay nasa Babylonia for 70 years. Ganyan po sila talagang dahil sa katigasan ng kanilang mga ulo. Verse 3. Now, the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make straight in the desert, a highway for our God. Noong panahon po nila, Isaiah, there is a one crying in the wilderness. Alam niyo po, pagka ang Panginoon ay kumikilos po, meron siyang advance party. Pero mga propeta ng Diyos na nagsasabi, ganito ang gawin niyo. Bakit kayo napahamak? Kasi matitigas ang ulo niyo. Pero dahil sa matagal ng panahon na kayo ay umiyak sa Diyos, pinatawad na kayo. Kaya, ibati yung war, yung warfare, ay tinapos ko na rin. Kaya sabi ng ating Panginoon, kaya sabi, the voice of God cried in the world, prepare the way of the Lord, make straight in the desert, a highway for our Lord God. Sa Mark chapter 1, verse 1 to 3, nung dumating po ang ating Panginoon, bago dumating ang kanyang paghahari sa lupa, sino pinadala niya? The one who is crying in the wilderness. Tinanong siya, sino ka ba nga? Who are you? I am the one who is crying in the wilderness. Si John the Baptist po yan. Sa New Testament, Mark chapter 1, from verse 1 up to 3, ako, yung sumisigaw, make a straight path to the Lord. Kaya magbago na kayo, umanito kayo. Ang inyong mga kasalanan ay pinatawad na. Ang kailangan may good news, may gospel. Amen? Kaya mula sa Old Testament hanggang sa New Testament, meron talagang tagapagbalita. Hanggang ngayon, maraming tagapagbalita. May fake news, may good news, may news talaga na tama, unreliable news. Asan ka ba? Nasa good news tayo. We are in the gospel. Ibig sabihin, ang good news ay yung salita ng Diyos. Yung mga nangyayari sa palibot natin, medyo reliable news yan. May makukuha tayo. May fake news, may bad news, may reliable sources ng news. Pero ang good news, the gospel, the truth. Kasi walang sablay. Pag sinabi ng Lord na renewal, strength renewal, I can do all things through Christ who gives me the strength. So kaya mo yan, sabi ko sa'yo Katali. Kaya mo yan, magpanibagong lakas ka. Magpanibagong sigla ka. You know what's one of the greatest commandments of the Lord? The Shema of God, the articles of faith of the Jews. The book of Deuteronomy chapter 6 verse 4.
Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Love Him with all your heart, with all your soul, and with all your strength. So, isa sa mga commandment ng ating Panginoon, yung pagpapanibagong lakas ng ating mga, yung kalakasan. Kasi meron talagang darating, yung tinatawag na weaknesses. Yung pagkatuyot o siyempre po tayo po ay nasa physical structure. Meron tayong panahon na tayo po ay malakas sa ating kabataan. May panahon po tayo na sa ating pagkabinata, lalakas. Hanggang 40 years old po yan. Malakas ka pa hanggang 40 years old. Pero one generation po yan. One, infancy, hanggang teenager, hanggang young people, hanggang young men, o hanggang adolescent, o papunta ka na sa pag-ubad, 40 years na ba? Hanggang senior citizen ka na. Amen? Mind you, my brethren, i-receive nyo lagi ito, very in your mind. Pag tinawag ka ng ating Panginoon, hindi tersetat mo. Tatawagin ka ng Lord ng spiritual na pagkatawag pag marami ka ng experience sa buhay. Amen? Diyan pa ba kayo? Hindi ka ilalagay ng Diyos at pagkatiwala ng Iglesia ng Diyos na hindi ka pa-mature. Maaaring yung edad mo ay hindi pa pa-mature. Pero yung training mo, yung natutunan mo sa Diyos ay napakarami na. Amen? Ito ang gagamitin ng Lord at titignan ng Lord kung ikaw ay tapat. Blessed are those who are righteous. Blessed are those who are thirst and hunger, for they shall be filled. Yung mapalad ka pagka-hunger ka sa salita ng Diyos. Mapalad ka pagka-uhaw ka sa salita ng Diyos. Mapalad ka pag gumagawa ka ng katwiran ng Diyos. Mapalad ka. Sabihin mo sa katabi, mapalad ka. Kasi ang mga tao po, ang strength nila, doon sila nagre-rely. No. Pag nasa Lord ka, you must rely the strength from God. I can do all things from Christ. Lahat tayo ay may pagdadaanan. Amen? Lahat. Kaya dito po, sila po ay talagang kaya sabi ng Lord, prepare the way of the Lord. Make it straight in the desert. Diretso. A highway of our God. Ibig sabihin, mayroon ka ng daanan sa Diyos. Ano sabi ng Lord? I am the way. Sinabi ng Lord na, I am the way. Ano yung way niya? I am the way. I am the truth. And I am the life. O, pag yan ang nadaanan mo, yung totoong buhay, yung totoong salita ng Diyos, yung totoong Diyos, yung kanal na Espiritu Santo, ay ikaw, mapagpala talaga. Sabi mo siya katabi, mapagpala ka. Oo. Bakit? Nagpapanibagong sigla ka? Nagpapanibagong lawas ka? Nandyan, kasama mo ang Diyos, tamang-tama mo, ang mga blessing ng Lord, maaning wala pa sa kamay mo, sa bulsa mo, pero tamang-tama mo, sa pananampalataya mo, nandyan, hindi ka mababayaan ng Diyos. Nandyan yung lamas mo. Minsan, pinaplano mo lang. Minsan, nag-alala ka lang. Tinitignan ng Lord kung paano ka manalig sa Kanya. Amen? Diyan, ipapakita ng Lord at i-demonstrate ng Lord kung sino siya sa iyong buhay. Hindi ba ito ba Isaiah 12-11? 12-14. Pasahin natin. Who has measured the waters in the hollow of his hand? Measured heaven with his span, and calculated the dust of the earth in a measure. Weighed the mountains in scales and the hills in balance. Sino nagturo? Sino mag-measure ng heaven? Sino magpabalanse? Titimbang ng buhay? Sino? Magiging yung mga katubigan at yung mga mountain. Sino magkakalculate yan? Yung mga dust of the earth in a measure. Sino? Di ba? Ang Diyos. Wala makakagawa niya. Wala makakagawa niya. Sige, 13 and 14. Nagpapakilala ng Diyos sa tao. Who has directed the Spirit of the Lord? Sino magka-counsel sa Kanya? Sino magtuturo sa Kanya? We hope to detect counsel. I will strengthen him and put him in the path of justice. Promote him knowledge and should him the way of understanding. Turuan mo ba ang Diyos? No. You cannot teach God. And everybody say, hindi mo pwedeng turuan eh. Ang Diyos ang magtuturo sa iyo. May gagamitin na lang ang Diyos para sa iyo. May mga gagamitin ng man of God na sumusunod sa katwiran ng Diyos. Para sa man of God, mag-ingat kayo sa may instruction. There are many false Christ and false prophets in our days.
Hindi nakukuha yan sa pagkukuha, sa payamanan, sa kagandang lalaki. Nakukuha yan sa anointing, ang pagsunod sa Diyos. Amen? Sabi, hindi na sinabi ng Lord na maraming tumatawag sa akin na hindi ko sila kilala, marami. Di sabi din niya na sinabi, lahat pasok yan sa banga. Hindi sinabi yun. Kung kunti lang papasok, sinabi niya. Ang Diyos ang nagsabi. Pag sinabi kung kunti lang papasok, kung kunti yun. Hindi marami. Sabi nga ni Pastora kanina eh. O di ba? Huwag kang mananawot ng utang ng iba. O yung iba para, naawa ko eh. Sagutin ko na lang. O, hindi ka pwede maawa. Awa mo sarili mo. Amen? Hindi tayo maramot. Hindi tayo madamot. We are generous, pero sa tamang lugar. Amen? Di ba kayo? Sarap kayo maging malaki. Ang mahirap ko, hanapin ang katwiran ng Diyos. Ang righteousness ng Lord, hindi po ganun katagal. The anointing of the Lord, hindi po basta-basta makuha ko yan. Pag gumagawa ka ng katampalasanan, kahit na yung hidden, yung mga hidden sin, nilulukoy mo sarili mo. So, you cannot mock God. Hindi mo pinilukuhin. Although na we have a weaknesses. Tinitulutan ng Diyos na mag-lead ako sa isang iglesia, pinagkatiwalaan ng Diyos sa iglesia na ipinaghahanda ito ng Diyos. Na banal, walang kapintasan, walang tuwis, walang pulbo. Upang tayo po ay makapiling niya sa buhay ko na. Sapagkat ang papasok sa buhay ng walang God ay walang pulbo. Blameless, spotless, without wrinkle, holy, because our God is holy. Yes, that's holy. As we are going to holiness, as the process, as we go and observe the commandment of the Lord and follow and obey His commandments, then we are righteous and we are holy. There is only one holy, that is God. We are just the process of holiness is following and serving the Lord. Everybody say amen. Hast thou not known? Hast thou not heard? The everlasting God, the Lord, who created the ends of the earth. Hindi nyo ba nalaman? Hindi nyo ba nalaman? Hindi nyo ba narinig? Ng Diyos na walang hanggan, ang lumikha sa dulo. Ibig sabihin, kaduluan ng lupa, hangganan mula umpisa hanggang dulo. He is the creator. He is the creator of the heavens and the earth. Hindi po siya nangihina, neither pains nor is weary. His understanding is unsearchable. Pag sinabing understanding is unsearchable, hindi mataro, hindi mo maabot ang kanyang unawa. Kaya pag pinagpala ka ng Diyos, magtataka ka kung bakit ka pinagpala, pinagaling, kahit ang sabi ng doktor, wala ka ng kagalingan, pero pinagaling ng Diyos. Kasi hindi po mataro, his understanding is unsearchable. Amen? Kasi nananalig ka sa Kanya. Kasi sumusunod ka sa Kanya. Kahit na nakikita niya na nagsasacrifice ka, nagkakaroon ka ng self-denial, alam ng Diyos. Alam ng Diyos. Kaya sabi niya, hindi mo matarot yan. Hindi siya nangihina. Tuloy. Pag sinabing everlasting, there is nothing such as permanent in this world. There is nothing. Walang bagay na permanente sa mundo ito. May pagbabago, nagre-renew, renovation. Nagkakaroon po siya ng renovation. Wari nung First World War, iba ng armament noon. Second World War, ibang armament noon, mga armas. Kaya, there is innovations. Kahit anong bagay, there is no such thing as permanent on this earth. Amen? Kahit na yung mga uso, yung mga itsura po natin. Dati nung Stone Age people, unggoy daw tayo. Hindi ka unggoy. Tao ka. Sa sinsya lang po yun. Amen? Nilikha ng Diyos ang tao sa sarili niyang wangis, hindi sa wangis ng unggoy. Kaya sabi mo sa katabi, wangis ka ng Diyos. May pangit pa na wangis ng Diyos? Sige nga. Yan ang tanong ko sa inyo. May pangit pa na wangis ng Diyos? Wala. Bakit lang nagkapangit? No. Pumasok ang kasalanan. Nakita ng tao, ay hubad sila.
Uy, ang ganda ng kutis mo. Pumasok ka kasalanan, uy, may piklat ka na. Pumasok ng kasalanan, nakita niya sa sarili niya, pangit mo naman. Bakit kudrado ang mukha mo? Iba yung iba blue, yung iba dilaw. Bakit pumasok ang kasalanan? Pero pag perfecto yan, dahil imahin ka ng Diyos, ay wala kang kapintasan. Diba? Huwag mo may anak kayo na medyo kakaiba, abay magtaka ka na. Magsaya ka na. Bakit? Special attention yun. Special attention yun. Nandiyan po kayo, hindi mo pwedeng itapon yan. Para yung pag-ibig mo ay lumuwag because his understanding is unsearchable. Sabi ko sa katabi, sumunod pa lang sa iyo. Mapapahigi tayo lang. Mapapahigi tayo lang. Because He is the everlasting God. No beginning, no ending. Isa lang ang permanente sa mundo ito. Our everlasting. Kung anong ginawa niya, pangako niya, He is eternal. Hindi siya nagbabago. Pag sinabi niya, sumunod ka sa akin, papagpalain kita, susunod ka sa akin. Pag sinabi niya, by His stripes, you are healed. Sa pamagitan ng kanyang latay, ako'y gumaling. Manampalataya mo yun. Manampalataya ka sa latay at sugat ng ating Panginoon. Na tinapos sa krus ng Kalbaryo, gagaling ka. Hindi nangihina ang ating Diyos. Kaya may example eh. Hindi siya nangihina. Hindi siya naglulupay-pay. Bakit? Isang tagalika hanggang mula umpisa hanggang sa dulo ng mundo. Because He is the everlasting God. Number 2. The power of God. Ano yung ginamit natin? The power of God. The power of His love. Meron bang kapangyarihan ng pag-ibig mo? Ano? Brother Jeff? Oo. Pag nakita ng iyong sininiero, ganda ng mata ni Brother Jeff. Diba? Papasok po yun yung tinatawag na pag-ibig sa kapwa. Ang tawag po dyan, hindi forbidden love. Yung love talaga na Kasi may mga love na crush. Sabi ko kay Carl kanina, crush lang yan, crush lang, hindi patunay. Kasi dumarating po yung crush. Yung makrush ka talaga. Yung makrush ka talaga sa airplane, mamaya wala na. Diba na naman katabi yung crush mo. Ganun. Tapos malayo pa yung true love mo, ha? So, ganun na Kasi marami pang pagdadaanan ng tao. May stages po yan. The power of God who gives you the strength. Tingnan po natin. He gives power to the weak and to those who have no might increases strength. Binigyan niya ang kapangyarihan o kalakasan ng mga mahihina at yung mga walang lakas. Dinadagdagan niya. He increases their strength. Kaya pag ikaw ay mananampalataya na nangihina ka, abay, i-increase ka ng Lord. I-increase yung lakas mo, increase yung power niya sa'yo, increase niya yung level of faith mo, increase niya yung strength mo. Kaya kaya mo yan. Kaya mo yan. Dami kang anak, kaya mo yan. Binigyan ka ng maraming anak, kaya mo yan. Bakit? Kasama naman yan Diyos. Siya mag-increase na strength mo. Siya mag-increase ng wisdom mo. Dapat yung wisdom analysis natin nag-i-increase. Sinabi yan sa book of Daniel. The knowledge shall increase. Ang wisdom ba nag-increase sa inyo? Where is the wisdom? Knowledge is in the mind. Where is your wisdom? Emotional. Your wisdom is in your heart. Can you control emotions? What dictates your emotions? Knowledge. Kaya yan ang hiningi ng Lord. Hiningi ni Solomon sa Diyos. Wisdom and knowledge. Bakit mas mataas yung utak? Kasi yun yung nag-decide. Huwag mong pairarin yung emosyon mo. Timbangin mo yung emosyon mo. Antindi mo ba kaya? Balansi. Balansi ang buhay mo. Kaya, mga kapatid,
And the youth shall faint and be weak, and the young men shall utterly fall. Bagamat ang mga kabataan sila ay nanlulupapel, nanghihina, ngunit yung mga kabataan, kahit na yung mga kabataan sila ay tumulusok, babagsak ng matindi. Matindi ang pagkabagsak, utterly fall or destroyed sa ibang ano. So there is the power of God that will strengthen you. Ang mga kabataan, hindi mananatili kabataan. Diba? Hindi rin tayo mananatili na adult young people tayo. Hindi rin tayo mananatili na one generation. 40 years po tayo. Pag buhay ka pa, lalaban ka. Because the clock is forwarding. Hindi po backwarding ang buhay natin. Whether we like it or not, tatanda tayo, kukulubot yung ating mga balak, magkakasakit ka, makaramdam ka ng karamdaman, at ang iyong pagtulog ay kakapusin at kukulangin. Yung pagtulog po natin nung tayo po ay kabataan pa, ay ibang pagtulog natin ngayon. Senior citizen na tayo. Our digestive system is already inadequate to digest our food. Wala na siyang ganong kakayanan. Kasi po, yung ating mga ugat at yung ating mga kasukasuan ay malapit ng bibigay. Pag nabuhay ang tao, there are billions in his membrane. Itong brain cells po natin, billions. Billions po yan. Araw-araw nababawasan ng cells. Araw-araw nababawasan. Kaya nga nung pumasok ang kasalanan, namatay ang tao. Di ba? Sabi ng Lord yan eh. Pag kinalaw mo at kinain nyo yung prutas na yan, tree of life. Pag kinain nyo yan, mamamatay kayo. Kaya nung kinain po ni Eva, namatay siya agad. Separation. O yung kanyang membrane, araw-araw, humaba pa. Kaya nung panahon po nila, Adam mag-anim. Umabot po si Adam ang 900 years. Umabot po sila ng 900 years, sila Methuselah, yung mga sila Noah. Pero nung nagkaroon ng paha, 120 years na lang. Panahon natin ngayon, hindi po Psalms, 70 years na lang. Bumaba ba? You must value your life. Kasi yung biyaya ng Diyos ngayon ay sakana. Mas ipiniprepare ng Lord yung buhay na walang hanggan. Kasi mas maganda ang buhay, Lord. No more pain. No more tears. Wala ng sakit. Wala ng karamdaman. Wala ng kabalisahan. Wala ng hirap. Ang iyong liwanag ay kaniningan at kaluwalhatian ng Diyos. Ang tubig na ating iinumin ay buhay, hindi naubusan, hindi natutuyo. Ang kakainin nating prutas, nung nagkasama sila Ida, yun yung pangako ng Diyos na kakainin natin at hindi ka na magugutom at mapumaw. Yun yung pinaghandang ng Diyos sa atin. Ay huwag kang ganun mag-alala sa buhay. Kaya sabi niya, even the youth, he gives power to the weak. He increases their strength. Even the youth shall be weary, and the young men shall utterly fall. Number 3. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Number 3. Mas papanibagong sigla na pagkasama. Ano bang hinintay mo sa Diyos? Kagalingan? Kalakasan? Pagpapalang material? Kagalakan? Kakayapaan? In other version, he that trusts
in the Lord shall renew. You must put your trust in the Lord. You wait patiently and trust in the other version of the Bible. Habang ikaw ay naghihintay patiently on the Lord, sa kalakasan mo, ano yung lakas na gusto mo? Lakas na maghanap buhay? Lakas na lumaban para makapagtagumpayan mo yung karamdaman mo? Lakas ng loob? Anong kailangan mong lakas? Marami na nangihina ngayon. Marami na di-discourage ngayon. But the Lord gives an example to us. What is the example? Eagle. Sino nakakalala rito ng mga agila? Ang mga agila po ay pinipreserve kasi konti na lamang po. Bakit po? Bakit nagpapanibagong sigla at lakas ang agila? How many years ang span ng agila? Yes? Wala? Mabot mo sila ng 100 years. Pero there are struggles. Pag sila ay nagpapanibagong sigla, ang daming sakripisyo ang kanilang gagawin. Wala niyo pag ang agila, nagkaroon po siya ng anak, yung mga anak. Pag tinitrain niya po yan, binibitawan niya yan sa taas. At dinadagit niya yan. Ang bilis niyan. Ang speed niyan, parang ang bilis. Kaya ang agila po ay tumatawid sa ibang bansa. Kahit na may bagyo. Tayo po ay natulad ng agila. Human anatomy, there are 5 senses. The sense of seeing, the sense of hearing, the sense of smelling, the sense of tasting, and the sense of touching. But there is a sense of God na gusto niyang mangyari sa atin. Ano gusto niyo malaman yung pang-sixth sense? Our faith. The faith of the eyes of faith. The ears of faith. Tumatagos. Yun ang inintay na sa atin. Yung strength natin na nanggagaling sa Kanya. You have the eyes of faith. You have the ears of faith. Talagang pag tumingin ka, yung imagination mo, hallelujah, hindi ka nasusobrahan. Dahil yung iyong pag-iisip ay pag-iisip ni Kristo. You have the mind of Christ. You have the Word of God. You have the Holy Spirit. Lord. Hindi. Pag bumitaw ka, bibitawan ka ng Diyos. Pero pag hindi ka bumibitaw, panibagong sigla, panibagong lakas kagaya ng agila. Ang agila po, pag 40 years old na yan, bumapalit lang, pumupunta sa bundok. Bakit? Nagpapanibago ng kanyang, yung tuka niya, yung kanyang, tuka? Pig? Yung pig niya, ginaganon niya sa bato. Bakit? Para mawala yung dati, yung on. Para nagpapanibago siya. Nandun po siya sa bundok for how many days? How many years? Bakit? Yung kanyang pakpak, kailangan baguhin. Kailangan tutubo ulit. Kaya hinatulad tayo ng agila. But they that wait patiently upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up. Sila ay pailan lang. Sila ay papailan lang. Ibig sabihin, you have the eyes of faith. You have the ears of faith. Hallelujah! The sixth sense that God required to us. Kasi nananatili yung ating 5 senses No. The 6 senses. There's a movie I remember. Bruce Willis, The Sixth Sense. Did you watch that movie? Pero ganda. Pero hindi mo napanood. Maganda raw. Hindi ko napanood. In the Bible, the sixth sense is from the Lord. Sa spiritual world. Hindi na dito. Hindi ka nabubuhay sa laman. Hindi ka na nabubuhay sa natural. You are now a spiritual. Sabi mo siya, katabi kaya mo yan.
Kaya kang pagalingin ng Diyos. Kaya kang pagpalain ng Diyos. Walang-wala na sa iba. Ang Diyos ay nagkatay. Hindi ka mabibigo. In the book of Romans, lahat ng lalapit sa Diyos ay hindi ko bibiguin. Pag nasa Diyos ka, hindi ka mabibigo. Pag nasa Diyos ka, may pag-asa ka. Pag nasa Diyos ka, kagaling ka, lalakas ka, papagpalain ka sa material, sa spiritual, sa emotional, sa wisdom, sa knowledge. That is the problem. Hallelujah. Glory. Gusto na nun eh. Ang tagal mo nang hinihintay. Wait patiently. Huwag mo pangunahan ng Diyos. Hayaan mo ng Diyos ang kikilos sa buhay. Mararamdaman mo, nakasama mo ang Diyos sa buhay mo. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nga ginawa kang anak ng Diyos. You are the co-heirs of God. Kasama ka niya. Kaya nga tinawag ka niyang anak. John chapter 1 verse 12, you have the right to become children of God. Ginawa kang may karapatan na maging anak ng Diyos. Bakit? Naniwala ka sa Kanya. Nanampalataya ka sa Kanya. Naniwala ka sa Kanyang salita. Sinusunod mo yung Kanyang panuntunan. Sinusunod mo siya. Kaya dapat na makagiro sa buhay natin. Because God cannot withhold His promises. God cannot withhold His blessing to us. Why? Because you obey Him. Whether we like it or not, if you obey God, then God will bless you. Because that is His promise. He cannot withhold His promises. As long as you obey Him. Nagkakaroon lang po tayo ng problema pag we disobey. Maraming mga paalala. Pero pag sumusunod po tayo, yes, may paalala. Pero nakikihati ka lang sa kahirapan at tinamo ni Kristo para makita mo yung kanyang kalwalhatian at maranasan mo na ikaw ay lumalakas sa kabila ng iyong nararanasan at pinagdadaanan sa Diyos. Hallelujah! Praise be the name. Glory to God. Oh, tagal na lang naghihintay. Panahon na. What else? Mapanat ka. Because you are working in the vineyards of the Lord. Meron kang ginagawa. Meron kang iniipon. Believers, kahit hindi ka worker, nag-ipon po tayo ng yaman sa langit. Lay up your treasures in heaven. Panalo ka lagi. Because in heaven there are no corruptors and there are no stealers and robbers. Hindi makakapasok ang magnanakaw. Ang papasok ron yung mga kaya natin na matuloy. Pinanak na muli, nagpapanibagong lakas. Hindi siya nawala ng pag-asa. Sumisipot sa kanyang pag-ibig kahit na marami nang naghihig sa kanya. Who are haters here? Alam niyo yung haters? Wala na lang hindi-hate. Dapat we are lovers of soul, lovers of God, lovers of the children of God. We must pray for them. We must help them kung ano ang matutulong natin. We must preach them. Hallelujah, praise God. Kaya sabi niya, renew. That's why my preaching this morning is renewal. We must renew. Pag sinabi renew, you must renovate. We must revive. Revive means bring back to life. Yung pananampalataya mo patay, you must revive. You must renew your strength. Nag-glorify ka dahil sa kaligabilisan, sa kahirapan, sa mga nangyayari, sa kapaligiran, sa mga napapanood, naririnig. You must hear the word of God. You must have the eyes of faith. Pero sa dito ng book of Romans, hearing and hearing by the word of God, hindi ang pananampalataya mo. Nakatungtong ka sa bato. Nakatungtong ka sa pangako ng Diyos. You are wise. If you obey, if you follow what you hear and what you do. Alam pa ka natin. Hallelujah. Oh, how great our Lord God. Nalulupay-pay na ako at discouraged of God. A lot of problems, panisa po ako, very po ako, but now, Lord, because you have sent, Lord, as an eagle, kaya kagaya ko ng agila, Panginoon. Ang agila nagsasakripisyo. Pero marami siyang sakripisyo, iniwan niya kanyang ma-inflate yung kanyang mga anak. Para siya ay mag-renew. Para siya dadagdagan mo ng buhay ulit.
Kasi may stages po yan. Bye-bye, nanay. O 18 years na ako, magtitibo na kami. Bakit? Pwede na ako. Pag may nagtra sa akin, pwede na. Diba? 18 years old eh. Legal age po yan sa Amerika, layas, bye-bye. Bakit? Ipinagpipray nung anak, sana lumaya na ako dito sa tatay mo, sa magulang ko, 18 years old. Kaya nagbubunyi yan pag 18 years old. Pero dito, walang bunyihan dito. Hindi naman natin batas yun. Hindi ba kayo? Meron ba tayong batas na 18 years old lang? Meron ba tayong batas na 60 years old palayasin mo? Meron ba 70 years? Kaya hindi nga ng pag-ibig na ito sa atin. Bakit? Grabe pag-ibig natin sa isa't isa. Sa ibang bansa ba na yan? Diba? May takot na tayo. May takot na tayo sa mana. Alam niyo ang pinakamatinding mana? Mana for the Lord. Mana. That if you eat that food of the Lord, you will never hunger. And if you drink that cup of the Lord, you will never thirst. Yun ang gusto rin Diyos. Kaya sabi niya, the Lord is one. Mark 2:29, basahin natin lahat. Jesus answered him, the first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Kaya sabi ng Lord, habang naghihintay ka sa Lord, magpanibagong lakas ka, magpanibagong sigla ka, kagaya ng agila, hindi ka man agila, ako'y anak ng Diyos, ako'y pinagpala ng Diyos, ako lang ang nakakalam, malapit na, naamoy ko na yung pagpapala ng Diyos. Naamoy nyo ba ang pagpapala ng Diyos? Yung pag meron kayong gustong-gustong pagkain na naamoy na, tapos wala pa sa iyo yung pamilya mo. Pero naamoy mo na. Nasubukan nyo na yun. Di ba? Naamoy mo. Grabe. Grabe naman ito. Ano na ito? Papahitan na ito. Tatayuin ko pa sa malayo. Diba? Naamoy mo na. Ito matindi. Basahin natin lahat. Last. Pero ba? 4:13. Ayan. Basahin natin. 2:13. Ayaw mo yan. Kasi siya mismo gagawa para sa'yo. Yung nais mo, yung will, yung good. Basta ang will ang Lord dyan, ang resulta ko. Paring nagtitis ka ngayon. Pero lalakas. Philippians 4:13 na ganyan. I-click mo. I can do all things through Christ. I-click mo yung 2:12. Ay, yung Philippians 4:12. Hanggang 13 conclusion ako. Palapahan natin ako. Matagal ba yung preaching ko? Okay lang, di ba? Pasensya na kayo, medyo pag-11 ako nung marami tayong medyo. Okay? I know both how to abase, and I know how to abound everywhere and in all things. I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer. Naranasan ko ng kasaganaan, naranasan ko ng mawala, naranasan ko ng mauhaw. Lahat naranasan ko yan. I am instructed both to be full and to be hungry. Tinuruan ako ng mga experience ko na magutom at mabusog. Naranas ko yan. Pati yung about to suffer, naku, just for you, I bound to suffer. Yan yung titigil ko kay Pastora. Just for you, this song I'll give. I can do all things through Christ which strengthens me. Natuto ako sa Diyos na makalala kong pinagdaanan sa kabuhayan, sa pamilya, sa emosyon. Natuto ako sa Diyos. Kaya ngayon, magpanibagong lakas ako.
Magpanibagong sigla ko ang aking pananaw sa buhay. Ilaan ko sa Diyos yan. I have the mind of Christ. I have the strength as an eagle. Grabe, I have my sixth sense. The eyes of faith at the ears of faith. Tatagos po yan. At bibigyan pa ako ng Diyos ng mahabang buhay. I tell you, kahit na may sakit ka, gagaling. Kahit may sakit ka sa bulsa, tubuloy ng bulsa ng Diyos ng pagkakala. Hindi mo alam kung saan ang gagaling. Ang Diyos lang ang alam. Ang kailangan mo lang magpanibagong sigla. The renewing of your strength. Tayo po lahat tayo ngayon. Hallelujah, praise God. Praise be the name of